So ito guys, ituloy natin yung ginagawa nating i5 motherboard RGA 1155. So tatry natin itong heatsink fan naman na ito. So tingnan natin kung maganda yung lalabasan ng item na to. Okay, tingnan nyo na lang. So buksan na natin guys. Check na natin. Test na natin pala to. Ayan. So kung magkakayagi siya o hindi. Ayan, tanggalin natin ito ating lumang heatsink fan. Angat natin ito ating so ito na yata guys, ang ganda nga yata. Ayan, fit na fit yata to. Ayan, ayan na, ayan na. Okay na guys, so nagkaigi na yung lock nya. Ayan, so ito yung lock nya guys. Ayan, so ito nag-match na siya sa lock nya. Ayan, kita nyo ba? Ayan o, kumakapit na yung lock nya. So ito yung lock nya. So tama-tama yan dito, so malalak na talaga natin. Then, nakita ko sa inyo ayos. Ayun, okay na. Ayan. So malalak na talaga natin ang ayos yan. Dito, ayan. Okay. Ayan, so ayan, tama. Tama na yung lock nyan din. Try natin. Totally lock. So yun guys, napakarami nating tinest na heatsink fan processor. Ito lang pala yung magkakaigi sa atin. So yung
halos lahat bago na to guys. Yan, so bagong board, bagong processor, bagong palit, bago din palit ang hard disk. So aking hard disk yan. Then pagbebenta namin ng aking customer, so para pakita namin yan. So kaya malaking bagay guys kapag may mga pyesa. Ayan. Okay. So yan, ready na yung ating unit. So okay na. Ayan. Okay na. Ayan. So, pwede na natin gamitin pang gaming to. Muna pala natin ito ating PC. Cover na. Then para may natin siya dito. Ayan. Kaya dito open na yan. Para matas natin. So, pinasila kasi papakita ko sa inyo yung kanya habang gumagana. So kita nyo yan guys, napakaganda ng kanyang fan kasi may ilaw-ilaw pa. So ito guys yan, kitang-kita nyo naman, so napakaganda ng fan nya. So may ilaw pa and then yan, so may display na siya, so gumagana na, working na ating system unit. So ayun guys, pwede na natin siyang ipagbenta. Yun yung kasundo namin ng aking customer. So once na maayos ko siya is ipagbebenta na namin to. Ayan. Pwede namin siyang ipagbenta, okay? So yun na guys, kita nyo naman, so kita nyo, nabuksan na yung ating computer na inayos, so pwede na siyang ipagbenta. So yun yung napagkasundo natin. Ayan. So ang gaming siya guys, ayan, pakita ko na sa inyo. Ayan na, okay na. So okay na yung computer natin pang gaming guys, ayan. So ito guys, may games na to and then may video card na to dati yan. So in-install ako ng video card dati and then ito yung games niya. So Steam, and then yung Dota 2 niya. So inano ko lang, tinanggal ko lang yung pinagalagyan ng installer kasi yung hard disk ko yung ginagamit. So yan, okay na. So pwede natin siyang ipagbenta. So ngayon guys, pwede natin siyang
ilagay sa kanya pinaka casing. And then